Kakain na po ako. Ito po. A few moments later. Ano po? Ano po? Ano po sinikainin ka? Ito naman po. Ito po. Ito naman po. Okay, bye! Ay, ito nga po. May nakalimutan po ako sabihin. Huwag pong kalilimutan mag-like, share, subscribe, at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube, thank you for watching. Bye!